Philippines! Hi guys, good morning. Good morning, good morning, good morning. Ngayong araw is luto time na naman. Hindi magluto, mag-marinate tayo. Sobrang aga yung chicken na nabili natin. I-marinate na naman natin para i-grill mamaya. So yun guys, and then ang ano ko lang nito is maraming carrots. At saka guys, alam nyo guys, na usually hugasan ko yung mga meat. Pero meron akong nakita sa YouTube na yung tagaluto talaga, yung chef talaga, sabi pa, bawal talaga. I mean, hindi siya bawal, hindi siya pinagbawal. Hindi talaga maganda kapag hugasan mo yung chicken bago lutuin. May rason sila, pero hindi ko na inungkat. Hindi ko na inungkat yung rason. Pero yun siya guys, kuha lang tayo ng yung, ano ba gagawin ko? Ziploc bag na lang guys, ziploc. Ano na lang. Kasya ba yan dito? And yun guys, so yun yung mga gawain natin dito sa bahay. Sobrang aga. Ang gagawin ko sa drumstick guys, para madali siyang maluto, hiwain ko siya. Look, mga ganito. Hiwain ko siya para yung lasa niya papasok. And then, kapag lutuin mo na siya, madali siyang maluto. So, meron siyang mga cut dyan, ganun. So, yun yung gagawin ko guys. Alam nyo, mas maganda talaga yung chicken guys pag may hiwa. Iwan ko kung bakit. Yung parang, anyway, so maganda siya, lalo na kapag i-grill. Kasi hindi namin inakala na makabili kami ng grill na, tawag nun, mura. 300. I mean, 300 mahal na yan, di ba? Pero grill kasi guys, mostly 600, 500, di ba? So, ano na yun siya, yung parang discounted na, and then wala silang box. So, mas more discount pa. So, naka-ano kami ng 200 bucks. Naka-save kami ng 200 bucks. Ay guys, so ito na yung mga sangkap natin. So, first, lagyan natin ng anghang-anghang. So, lagyan natin para may kaanghangan din siya, di ba? So, yan. Masarap kasi din. Kahapon yung chicken, maanghang siya. Pero, iwan ko. Basta yung mister ko kasi, gusto niyang maanghang din. So, gusto niya yung maanghang. Ayaw ko lang yung anghang papasok sa ilong ko. So, ano yan? Cayenne pepper. And then, garlic and onion powder. So, yun siya. Garlic. Paminta. No more frying for me, honey. And oil konti. At konting soka. Mata-mata po ito guys, mata-mata. And then toyo. Oyster sauce. Dagdagan pa natin kasi masarap. Masarap kasi. Parang kulang siya. Kailangan natin lagyan ng toyo pa konti. A little bit of soy dangerous. So, next steps is mixing. Guys, yun na yun siya guys. Pagkatapos ko siyang minimix, nilagay ko siya sa refrigerator. Uy, para naman maganda yung lasa at saka papasok yung lasa sa loob ng manok. After mga ilang oras, nilabas ko na siya para naman doon tayo sa labas magwala. Mag-grill na naman tayo guys. Excited kasi bagong grill po ito guys. Ganyan po pag excited. Bago palaging nag-grill pagkatapos niyan para na akong nalibang dyan. Magpupo na nalunli man ako guys. Iwan ko. Ang iniisip ko dyan guys is lechon lang naman sa Pilipinas guys. Yung lechon sa Cebu ba? Ang sarap. Yun, tignan natin yung manok be. Tignan natin kung luto na ba. Okay lang naman. Dahan-dahan lang yung apoy guys kasi ano lang naman para maganda talaga yung luto ng manok. Sobrang init guys. Tapos na. Malapit na siyang matapos. Ang init.
Kailangan ding may gulay para masarap ang buhay. O, diba? So, carrots lang naman, guys. Alam nyo, guys, sabi ng pinsan ni Tami, delikado daw itong kakain ka ng maraming carrots pala. Kasi, matamis pala ito, nakakaloka na. So, ngayon, ang ginawa ko lang naman ito is binibake ko lang. Nilagyan ko ng mga iba't ibang sangkap. So, yun lang. And then, hindi na masyadong, guys. At, yun, yung nilagay ko? Garlic, onion powder. So, yun siya. At saka yung herb na yan, na Italian herb. Yun yung mga ginagawa ko. And yun, oven lang siya. Tignan-tignan nyo lang. And then yun na siya. Tapos, masarap na kain tayo. Thank you so much guys for watching. Maraming salamat. Kita-kits tayo sa uulitin. Meron akong plano. Alam nyo kung ano yung plano ko. Ang laki ng mata ko. So, ngayon ang plano ko is magluto tayo ng dried fish. Binyagan natin yung grill ni Tami ng dried fish. Tanungin natin si Mister kung anong kain. Pa-lunch na kasi. Tanungin natin. Okay. What are we gonna eat for lunch? I don't know. I just had my breakfast lunch. You can have eggplant. Or you got the fried chicken that you made. Or you have the pork. I don't like the pork. Then have the fried chicken. I don't like the fried chicken. Then let's cook hot dogs. No, I want hot dog. Burgers. No burgers. You're running out of things. What are we gonna eat? Dried fish. I don't think so. You could have dried fish. See, you know we're gonna go to the bank. You're not? What is the problem here? And hindi ko kinaya. Kailangan kong magluto talaga ng dried fish. Kasi parang gusto ko talagang magluto ng dried fish. So ngayon, binyagan natin yung grill ni Tami ng dried fish. At isigaw natin sa buong mundo dito sa amin na walang tao na magluto tayo ng dried fish. Ngayon, dahil brand new po ito, hindi ako marunong kung paano anuhin. So ngayon, tigmo-tigmo. Why this is always making noise? Because the magnet holds the door. So how can I tigmo this? Open up, close, and then open. Just turn it. One way will be you can't go, and one way you can go. Okay, now it's open. This way here. Ang ito lang naman yung lulutuin ko. Ako lang naman kasi kakain. At saka, hindi kakain si Mister. Hindi na. Ang bilis, ang bilis. Ang bilis, ang bilis. Ay, maganda dito, Han. I like this, Han. The real fire is really fast. It's really fast. I don't like this fire close to the wall, though. Amoy, welcome to my cooking dried fish. And this is a nice, I miss real fire, Han. Mabaho ito sa kanila, guys. Pero, alam nyo na, wala akong pakialam. Hindi ito kami smukirin, eh. Ang bango, eh. Ang sarap. Naninibago ako. Ang sarap. Magluto din tayo nitong instant beef na beef. Lucky me. Lucky me, yes. So, at saka, of course, meron tayong suka with sili. So, buwad suka sili. Lucky me. Lucky me. Yun. Instead of sikwati, lucky me. Lucky me. Sarap niya na, guys. Uy, oh. Naglaway ako. Ay. Ito na, guys. Kain na tayo. Ang sarap. Meron tayong lucky me. Meron tayong dried fish. O, diba? So, ngayon, kain lang tayo. Si Mister, sabi ko, kakain ka. Kumain kasi yan. Kaya paano, iba-iba yung oras ng kain namin. So, kaya hindi kami paminsan magkasabay. Lalo't daytime. Magkasabay kami paminsan umaga. And then, yung gabi talaga, magkasama kami kain. Pero daytime, pa iba-iba ng oras namin. Oh my God, ang bango nito, guys. Oh my God, ang bango. Ang sarap.
Sabaw. Ang init. Ang sarap Kunti lang yung kanin ko, hindi ako nagluto. Taluka talaga. Masarap talaga itong Lucky Me sa mga ganitong kainan. Guys, alam nyo, na-miss kong magluto sa yung totoong totoong apoy. Talaga. Yung sa amin kasi, electric, mas iba talaga yung apoy, guys. Iba yung lasa. Yung pagkaluto ko sa dried fish, iba. Kasi most of the time dito ako, di ba, pala, meron kaming grill noon, pero ayaw kong magluto doon sa labas. Dito ako. So ngayon, bininyagan ko lang naman yung grill. Iba yung lasa ng lutong apoy kaysa electric. Iba yung sarap. Oh my God, init. Mukbang tuloy tayo. Paminsan magmukbang ako, paminsan hindi. Depende yan sa mood. Sap-sap, sap-sap. Sabi ko kay Tami, Juwin, kakain ako. Sabi pa niya, no. Kalimutan ko yung pangalan nito, Tonsoy. Masarap to.